At sa mainit na talakayan ngayon sa politika, napakainit po, alam nyo, ang gulo na po ng ating bayan sa ngayon. Kaya labanan po natin itong korupsyon sa gobyerno. I am one with the Filipino people in this fight and crusade against corruption in government. Alam niyo po, pinipilit nilang inililihis ang katotohanan ngayon. Dapat po'y managot ang dapat managot. Ikulong ang mga korap, ikulong ang mga buhaya, ikulong ang mga magnanakaw. Alam niyo, meron po mga puwersa na ipinipilit nilang inililihis ang katotohanan. Ngayon, dinadamay pa kami ni former President Duterte. Alam nyo, pati yung 2007 o 2000 hanggang 2018 na mga proyekto, dinadamay nila, hindi naman, wala naman kinalaman yun sa issue ngayon. Ang issue po ngayon, itong nakawan nila sa flood control at sa mga ghost project, di ba? Dapat managot po yun. Katulad ko, dinadamay kami, lahat naman ng pamilya dito sa mundong ito, meron naman tayong mga negosyo pamilya natin. Ako, may negosyo kong pamilya ko, wala pa ako sa mundong ito. Ang importante po, malinis ang aking konsensya. I observe delikadesa at hindi po ako nakikialam sa mga negosyo ng aking pamilya dahil may trabaho po ako bilang senador. I observe delikadesa, hindi po ako nakikinabang sa negosyo ng pamilya ko at hindi po ako nakikialam. At hindi po ako nagbibigay ng pabor kahit kailan po. Huwag pong ilihis yung katotohanan. Tumbukin po yung may kasalanan, yung mga buhaya talaga. At sana po, yung ginamit na pondo para sa flood control, ginamit na lang sa evacuation center, wala tayo rito ngayon, di ba? Kung mga nagpatayo sila ng evacuation center, ilang evacuation center ang pwedeng ipatayo sa mga pondong iyon. Alam nyo, batas na po itong Ligtas Pinoy Centers Act. Mandatory evacuation center. Ako po ang principal author. Batas na ito. Sana yung pondo sa flood control, ginamit nila sa evacuation center. Wala kayo rito ngayon sa gym, meron kayong maayos na higaan, tuwing may nasusunugan, nababahaan. Ang pwedeng ipatayo na evacuation center, 60,000 sa buong Pilipinas. Kung ginamit po yung pondo ng flood control sa tama, meron na sana tayong 80,000 health centers at 800 na mga hospital. At ang pwedeng ipatayo nun, 300,000 na classrooms ang pwede pong ipatayo. Ngayon, ilang classroom na po napapatayo, di ba? Alam nyo, 22 na napapatayo classroom sa ngayon. Sana ginamit po yung pondo ng flood control sa tama. Ginamit po para sa mga classroom. Marami sanang estudyante na kinabang sa ngayon po. Magtulungan po tayo, huwag tayong pumayag na lumuhin po tayo. Huwag tayong pumayag na ilihis po ang katotohanan. Seek the truth po, yung katotohanan lamang. Mapanagot po ang dapat mapanagot sa issue ito. Mga kababayan ko, salamat po sa inyong tiwala at hindi ko sasayangin ang tiwala ang binigay niyo po sa akin. Yung bumoto po sa akin ng 27 million, hindi ko sasayangin yung tiwala ang binigay niyo po sa akin. Salamat po sa inyong tiwala.